Good morning, everyone! Today is August 9 and it's my birthday. Yay! Ginising mo ako, diba? Anong sinabi mo? Tutusok ang ilong ni tita. Tutusok? Sinutusok niya yung ilong ko para magising ako. Bad ka, ate! Uod finger naman yan. Uod finger, where are you? Here I am. How do you do? Lord, nandiyan na yung uod! Ayun, ang ano ng ulan, napakalungkot ng araw. Ano ba yan? Hindi ko pa alam kung anong lulutuin ko. Mag-dinner na lang. Mag-dinner na lang siguro. Si Mac. Bakit po si Tito Mac? Kasi ipasanay dyan kung magka-alisad ko doon kay Tito Mac. Pinaiyak ka niya. Huwag ka alis, sabi mo. Nakaalis na siya eh. Ano, si Tito Mac umalis na. Iniwan ka. Mag-dinner na lang siguro kami later. Tapos, mag-edit muna ako ng video. Ay, walang mapapanood ngayong Wednesday. I hope mag-call ako mamaya ng night para makapag-upload ako ng video na i-upload ko ngayong for tomorrow. Kasi ang alam ko may lalabas yung Tuesday eh, yung July favorites ko. Hindi ko alam. Baka nasa salas po. Yun, kaya hopefully. So, yeah. So, I'm gonna edit again. So, yung mga inedit ko nung last, diba sabi ko mag-edit ako. Hindi ko pa na-upload. Nantok ako. Grabe. Hey, guys. Yung aso namin na isa, yung papi. Nagsusukal, nagtatain na naman siya. Nahanap ko yung orisol ko. Bigyan na lang namin siya ng orisol. Tapos, Yakult. Pinapa-Yakult ko siya. Sabit nga. Wala akong mahanap. Natapon ko naman yung ata. Tapos alam nyo yung ano ko, yung activated charcoal ko. Hinalo namin yun sa sa Yakult na papainom namin sa kanya. Kasi yung Yakult may probiotics siya. Tapos, kasi ganun yung mga binibigyan namin sa mga pasyente namin na may na nagtatae, ganun. Binibigyan namin sila ng probiotics capsule, ganun. Tapos dati, pag kami nagtatae, pinapainom kami ng charcoal capsule. Para, kasi diba nag-absorb ang toxin sa kanya. So, yun. Hindi ko mahanap para ma-hydrate sana namin yung aso. Siswero ko na lang ata. Veterinarian na ako, hindi na ako nurse. Mamamalengke na kami. Hindi ko pa alam kung ano ang... magbihis ka na, bilis! Magpabihis ka na kay mami kung sasama ka. Dali! Mamamalengke lang kami. And, yeah, I have my long sleeve 3/4 and my rubber shoes. Yan, yung Converse. Kasi, ayokong mabasa yung paa ko, umuulan eh. Kaya, yun, ayoko nang tumarasik. Sa palengke kami pupunta at saka sa CSI. So, yeah, vlog on our way. Hi, Bebe Kels. Ang ginagawa mo? Hi, everyone. Let's go. Hey, guys. So, I'm finally cooking for my birthday. Yeah, I'm cooking. What is this? Fried chicken kasi yun ang request ni Brother Dear. And later, palabok. Tapos, ano ba? Nagro-roast ako ng chicken here. You can't see. Oh my gulay. You can't see. Ayokong isaksak yung light. Gawa muna ako ng gravy. Wait lang. Ayan, ang chicken na request ni Brother Dear. Tapos gawa tayo ng gravy. Diba? Pak na pak. Ayan. Ito yung pinang-marinade ko kanina sa aking roasted chicken. Roasted chicken. So, yeah.
Can you see that? May thyme akong nilagay para mas mabango. Ayan ta na! Hi, Anta na! Hi! Oh, ikaw, sino may birthday? Si ate, ikaw ang may birthday. Happy birthday Yes, to you! Bye! Oh, ilagan nyo na rin yung ito. Hey guys! So, it's already 11:25 and kakauwi pa lang ng mga friends ko. So, we celebrated my birthday. And yan! So excited kasi madami na naman akong face mask. Here are my face masks. These are from Avon. And, ay, ano ba yan? Kumuha ako kasi sale ngayon eh. Parang tig 50 pesos lang ata itong mga to. So, yeah. So, tomorrow, anong bang gagawin ko? Mag-aayos ako. Tapos, tatanggalin ko na tong bed na to. Ayusin ko tong kwarto. Or mafe-film ako. Let's see. Or I can wash my clothes. Ayan, dami kong kailangan pang gawin. Kasi, hindi ako na-on call ngayon. So, hindi ako nakapag-upload ng video. Probably walang Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Wala. Matagal pa ulit. Next week na siguro itong mga vlogs ko. Naipon na nga itong mga vlogs ko eh. So, maybe next week na itong mga to. And, yeah. Apa ba? Pupunta akong Makati bukas. So, I don't know if I can vlog. Kasi pag pumupunta ko doon, sobrang busy talaga, guys. Sobrang busy. I don't know if I can vlog. Or, at saka mga confidential things din kasi yung mga asikasuhin ko doon na mga kailangan asikasuhin. Yeah. I need to do many matters and some documents. Ganyan. Ganon. Parang yaman ko naman. As if naman sa akin. Charot. So, yeah, I'll see you guys tomorrow na lang, maybe. I will just continue this vlog. So, I'll see you guys tomorrow. Good night! No matter where you go, I won't be very far. 'Cause in my head I'll be right there where you are. 'Cause love is no distance, baby. Love is no distance.